aking mag-ama. Ayan. Today is Sunday. Oh my God! Pretty dog. Today is Sunday, family day. Kalalabas lang namin ng bahay. So, mag-grocery kami. Kumuha ko ng kipan para maka-lasdan-lasdan. Nandun kami kanina banda sa may TV, hindi ko nakuha ng video. Nagali ka naman ako ng asawa. Galit siya kasi every time daw bawat ano namin video. I said, memory lang naman to. Honestly, may titingnan pa ako kasi parang ano ko, bibili ako ng cereal ngayon. Aking ipapadala din sa aking mahal na kaibigan. Merong nagbigay kasi sa amin, so... Yes, baby! You need mattress? Galing kay 100 pa ha. That's it. That's 100 original price. 800, but you pay... Original. Oh. Huh? Look, expiration soon. Oh. Yeah, outside. Ay. I saw when the truck was running. Huh? I watched that camera on people's face. Huh? I hit people in the face with a camera. I said when it's running, I would come and get it. Ay. But what day today? Say hi, vlog. Hi, Mom. How's everything? How's everything? cover the visual. Kiss mommy. Right. Get out of bed for her too. She need to get out of bed. Put her on the bed. Right? Right. Pero hindi ako makatulog pag wala ang aking mahal na anak sa aking tabi. Always nasa gitna siya. Sa aming dalawa ng kanyang daddy. You get your own bed, you want to sleep in there? Maybe I can sleep if she's not there with us. I can sleep without your anak. You're not getting that. What? You want to sleep? You want that bed, Dad? Double bed. No, that's You want that double bed right. now? You don't have a little brother, sister. You don't know double bed. Her sister. So, kung bibili kayo nito, worth of $25. Kasi 24.99 cents is equivalent $25 plus pag babayaran mo doon sa cashier You want pink or you want blue? plus pa yung tax niyan. Kasi dito sa USA, hindi porket ito yung price nakalagay dito, ito lang yung babayaran nyo, hindi. Dito sa USA, babayaran nyo, may tax pa yan. So this one is without tax pa to. So maybe, hindi ko alam kung magkano, pero maybe mga nasa $26, something ganun. So ito, ganyan. So dito sa USA, ito, like, Just want to pink for her Milo. huh? You want pink? Pink for her Milo. Wow, this style. How much is that? $14 each. Your coffee. See? $14 daw to. So meaning, huwag nyo expect na $14 ang babayaran nyo. Hoy, that's 15. Hello? $15. See that 14.99 cents? That's 15. Hello, this is 15. So 14. Kasi dito sa USA, hindi nila inaano yung 99. Pero that's automatic $15. Then, $15 plus pag magpunta kayo sa cashier, so mag-expect kayo mga 16 something. Yeah, look. This is $15. What? That, say $15. $14.99. Exactly. So we need to cup. That's what we got. How about you? What do you want? Who, Anna? Yeah. Or if you get a pink one for a Milo. For her Malu, You want to make sure you drink it. she have a lot of cup already. I don't want to buy like that.
right here. So something like that, but that's expensive. We're going to find cheap one. That fall apart in 2 days. Yeah. Paano naman kasi $20? We're going to find maybe at least $5. Diba? $30 store and then fall apart in 2 days. Yun nga naman, dali lang masira. Parang may balak bumili ang asawa ko ng TV. Parang may balak bumili ng television. Look at this. The price. Balik mo siya dito, balik na punta. Ayan. Alam nyo guys, kung bakit ako masaya ngayon kasi nalinis ko na ang aking closet. Ang aking closet, naayos ko na ang aking mga damit. So, naisampay ko na yung mga damit ko sa closet ko. So, yung closet din ng asawa ko is nalinis na yung mga damit na hindi na niya susuotin, na ilagay na sa plastic. So, ilalagay ko na yun sa barrel kasi papadala namin. And then, basta masaya. Excited lang ako magpadala. Ganun. Eh, basta masaya ako kasi family day and today hindi ako nagmamadali, hindi ako nagkarakaka, hindi ako nagkisik-kisik, daldali. Mga black ng mga damit pinapadala ko dito. Kasi parang ayoko magkaroon ng damit na itim. Pinapadala ko yung mga damit na itim. Kunti lang naman, hindi ako mahilig sa itim. Kunti lang. Kahit di ko pa nasuot, panadala ko na rin. Tapos parang ayoko talaga sa black. Ganun. This one, cheap nga siya, pero cheap din siya. Madali masira. Kaya, hindi siya worth it. Oh, look at this. Here. Look, the price. Look at this price. Yeah, Hello, look at this $12. See? Ha? Ang ano ko, tinatawag na talaga ako. I wanna buy cereal also. Huh? How much you trying to put in one bar? Huh? You trying to put in one bar? You know what? Because I don't have any idea about how. Wait, I need to look. Look, it looks nice. Look this one. Look this one. Look. Is this for men? Ah, men. Oh, men. Oh, Right. this for men. I don't need that like that. You don't like that? You know me. You know me. I'm simple. Simple lang naman ako, guys. Hindi ako mahilig sa mga pangbonggalo, mamahalin, hindi. Pero mahilig akong bumili para sa aking mahal na anak. Ganun ako. Sa akin, hindi. Sa akin, ang mahal kong asawa bumibili. Pero sa aking mahal na anak, Dora. Chocolate? No, ako anak nakakita ang chocolate. Eh, palit ang chocolate niya. You just pour, you know, that's just Yung something like mga that. di man to lasagna part here. Mga beer. No. No. So, mga tao dito, yung iba, pinagpupunta lang, nalagay-lagay lang sa tabi-tabi. So, ang bread, price ng bread, mahal, no? Pero mura na yan dito. Mura na yan. Tingnan nyo nga to.
dito. Ito yung ito nga oh. So mahal ano? That's lasagna. You wanna gusto niya makita. Come here, come here. I'll show you. Don't touch, okay? You see? Don't touch it. Ano? Aboy, paano na? Pasira na. Nagmo-moist na sa loob. Nagmo-moist. Pasira na. Getting spoiled, anak. So, wine. Oh my God. Wine. Wine. Wine? Yeah. You know what? Ako, gusto ko mga ganitong wine. Mga red wine, champagne. Where's your dad? Dad, where are you? Kasi yun ang kailangan ko para hindi ako malasing agad. Diyos ko, nag-live ako last time. Nag-live ako, nakainom ako, nag-uwi, ako natulog. Ang sakyan guys, kaya nahubog ko. Coffee. Dunkin coffee. How much is this? Awesome. 7.49 cents. Dunkin coffee. This one. Oh my God. Nashock ako. Ha? Cup? Yeah. Yung price. Money price at 33.99 cents. Itong coffee. Pero madami naman siya. Ito siya, ito. Ito siya. Itong 14 point. Ganyan siya. So, madami nga dito sa USA guys. Marami. Ito is worth of ito. So, yung cream coffee meat is ito siya. So, itong kape dito, ito, isa nito, ito, yung price. So, espresso. Ay, ginoo ko ang price. Oh, ginoo ko. Espresso. Starbucks Nespresso. Ito siya. Dito naman tayo. Hershey. Wait. Ito medyo acceptable yung price. Para sa akin. Acceptable yung price kasi dalawa. Dalawa naman. Okay na. Holding for membership. 4, 0, 1. Lipton yung price. Naabot ang tastak. So, daghan lagi diri mga baligya guys, pero kuan malagi na mahal. May na ano kayo dito pala o Dunkin, ito yung original blend. And this one is 31.99 box. Box niya din. No, uy, depende pa pala sa price. Oh, tingnan nyo guys. Ito, decaf. Ito naman, original blend. 36.99. Pero yung box and size, breakfast blend. Ano naman to? Ito yung price. Naka. Di naman ako mahilig sa kape guys. Asawa ko lang naman pero nagka-coffee na ako. Dito yung Red Bull nila guys. Ito yung Red Bull. Sugar free. Ito yung price. 49. Red Bull. 49. Maraming hapon na sila. Mahal eh. Makabuslot din sa bulsa eh. Makabuslot sa bulsa guys. Manang ako guys, pag asawa ko namili. Ay kung ako ma-heart attack ko sa price. Ito, mahal man pag mag-isa-isa. Halit na lang may padamihan ba? Kay, yung Gatorade, mahilig everyday kami nagdi-drink kami ng Gatorade.
Word of. Ayan ang dito rin. 8. 16. Ha? Mahal. Pero depende pa yun. Ayun pa. May mga ano dyan. Mahal sa price. Mahal sa price. Kaya ang asawa ko namimili talaga. Kasi pag nakita ko yung mga price, ma-heart attack din ko guys. Wala man ko trabaho. Wala ako 25 centavos sa akong wallet. Kani pang $100. Kani pang wagay ko 25 centavos sa akong wallet. Kani pang $1 na di guys. Gina ako. Careful ha, your anak oh. Kaning dollar na ni wala ko trabaho. Saan naman lang ni hindi mo ko ka-afford palit og akong kaugalingong panty. Maunang ako guys. Di ako humingi ng kahit ano sa aking mahal na asawa. Kasi wala naman akong naging ambag sa mahal kong asawa eh. Ang ambag ko lang is magpakabait bilang isang asawa at bilang isang nanay sa aming anak. Yun lang ambag ko sa relasyon namin. Uy, cookies guys. Ang cookies guys. Ginoo. Ito yung price sa cookies nila. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh, ginoo ko. 24, 40. 48 piraso. 2, 4, 6, 8, 10, 48 piraso lagi. 16 na. Ang cake nila. Tara po dito. Iyan. Nadari ang cake. Carrot cake. No, cheesecake. Carrot cake. There's a gold cake. $17. It's better you buy that. But that's not cheesecake. How much is this? How much is this? I'll tell you straight out, it's right there. $18. Ginoo ko. White and We have to chocolate. unlock one. You just say, you know. Ginoo ko is, oh my god. Ginoo ko, oh my god. Ginoo ko, $18 guys. Nani, this one, how much is this? Wala may price, this one. Kinsey. Or small one. This one. Too big. With that one, how much the black and white cake? This one. Dosi. Small. Dosi ang ilahang kuan. This one, 3. You can see. I don't want a whole It's cake, man. 8. You want cake daw? I don't want a whole. Yeah, you buy the small one, oh. Okay. Kamahal. Oh, nalagi dara guys. Nindot lagi dara sa USA, pero mahal ang mga presyo. Pero palit ko grade wine with karon or champagne. Palit ko grade wine or champagne. Pero palit sa ko ka ng cereal pa para sa aking mahal na kaibigan. Naaman ko cereal to nakita namin kay gitagaan na naghatag sa amo kagahapon. So isa man to kapag sa plastic bag ba. So dagdagan na lang nako karon. Pero malipay po na ako ang kaibigan. Since naaman to diri sa mga sweet no? $8 man siya diri. Macarons, coconut macarons. Coconut macarons. Mga kaon na ko alam. Sabi gino ko, alam mo yung bata pa ako guys. Yung bata pa ako, Diyos ko. Lamot kay ko ani, lamot kay ko ana. Pero mahal diri ginoo ka. $8. Pag binisaya jud ko guys, ug Tagalog kay maulaw man ko pag mag-English ko diri ana. Nagtan-aw mo daghay mo tan-aw guys talaga. Naamay ka tan-aw gud maulaw ba ako niya. Maulaw jud ko guys. Baga lang guys ko sa akong dagway. Oh, look. Ginoo ko 4. $3.49. Mahal. Mahal jud kaayo makabuslot din sa bulsa ni mga pagkaon. Pero malagi guys, kinahanglan magpalit pud ka kay kun di pud ka palit, matay pud ka sa gutom. Pero this one nag-less siya ha, nag-less pa siya ng price. Nag-less ng price. Yes. Yep. You buy? Did you buy? Ha?
Maybe buy that chocolate cake. Chocolate cake. Я могу дать тебе одну десять и все. Yeah, when you buy slice, you know, cheaper, but only one slice. Вот одну нашла сам. Ang anak ko gusto bumili ng cake. Gusto niya bumili ng cake. Mahal lagi ang cake. So the small one. They have cheesecake? Where is it? I didn't say cheesecake. Last week's cheesecake right here. If you want my cheesecake, how much is this one? $2 one right here. They're all big. Yeah. They're different slices. What's inside it? You want chocolate cheesecake? And that's what it's mixed. Right, what's that? It's better to buy mix. This way you have choices. $18 guys. They're frozen. You like that? $16 di ay $15.99. Huh? 15. 16. The $16. Diba? Mahal. Saan man, ma'am? Pwede kang palit. Malamot ng kama. Makaulit. Pagkatapos nito, pupunta kami sa aming shop kasi may pipinturahan yung aking mahal na asawa na isang car kasi naka-due date tomorrow. So, pero hindi kami magtagal sa shop. Saglit lang. Mga 3 hours siguro. So, hindi ko ang mga pagkain dito kasi mahal lang kayo. Palit may yogurt. Alright. You like cheesecake? The cheesecake daw. Ayun. Tanaw, tag-serious diri. Gusto ko yung sweet. Yes? What happened? What happened? You scared? Huh? Kilak siya kaya di daw niya nakita niya ang daddy. Okay, kung nga ito siya ang daddy. Ayun ko, ani. This one. So, yan. $6.19. So, ito, dala ko sa aking mahal na kaibigan. And, this one is raisin. With raisin. Ito, halo-halo. This one na lang. Maybe that one. Yeah. And ako man na pili yung sa among paliton. Strawberry, Dad. Strawberry, dali paliton. Strawberry. So, ilang ang strawberry kayo. Ano yung price berry? $3.89. Yes? Give me a second, anak. Siguro na mga spiral na ba yun? Spiral na. Ano na lang. Strawberry guys. Ang amo ang gamay. Mahilig ng strawberry guys. Mahilig ng strawberry. Yung palit may itlog bago ka. Ang among palit nga bago nga itlog nga kakabox eh. Wala. Bako. Mato ah. Yes? Huh? What is it? The banana, banana. Ha? Pangita ng cake. Wow, salmon. Alright, let's Salmon. see what's done.
Mahal ba yung salmon dire guys? Uy. So how much the price for the salmon? Oh, $21. Okay. Yan lang, $21. Pila na kadopa. Pila kadopa. Ganyan lang. So $21, yan lang. That's it? Oh yeah, that's it. You want melon? Maybe we're going to buy watermelon. That's bread. My friend. Your friend. Mine. Yours. You gonna eat it? You sure? You know. Me? No. Me. You? Not my favorite. My favorite. Your favorite? Are you sure? Okay guys, thank you very much for watching our videos. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Ingat po kayo. I love you all. Bye-bye. Why are you laughing? I love you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye. Maraming mahal na anak lang to, no? Are you strong? Okay, bye-bye guys.